each other's car. It's a cold-blooded ride. Na kami sa Caticlan Airport. So yung flight namin hindi inabot ng 1 hour. Parang 30 minutes lang and everything. So andito na kami. Sasakay naman kami ng tricycle. Medyo mahangin pala dito. Ang ganda ng beach. Kahit hindi na kami pumuntang Boracay Island, dito pa lang ang ganda na. Ang ganda na ng dagat. Nagka-tricycle lang kami kasi DIY lang kami. Dahil trip namin na pahirapan yung aming mga sarili. Doon kami sa budget friendly and everything. Kaya tapang-buwan lang ng maleta. Medyo marami sa tricycle. Parang hangin, di ba? Ayaw na ang galing. Dyan pa lang. Meanwhile, I'm going to Caticlan. Tricycle mode. montage. A little longer than a few minutes later. So, andito naman kami ngayon sa Jetty Port. And nakapila kami para sa tourist verification. Emerald na yung ganyan. So, yun yun. Yup. 1 minute, 37 seconds later. So, andito na kami ngayon, guys. At medyo maalon ang dagat. Sobrang ang hirap pag sumakay dito sa bangka. Nakikita niyo yan? Sobrang maalon. Sobrang alon. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere.
sa hotel, guys. And nakasakay na kami sa e-tricycle. E-bus. Medyo malamig din pala dito, hindi siya maaraw. Katulad din sa Manila. Yung kasama ko, kamusta naman yung ginagawa ko din, hayop. So guys, nandito na kami ngayon sa aming hotel, which is sa lahat de Boracay Hotel. And andito ang aming room. Ito ang aming room. 2 beds ang nirequest ko kasi mahilig si Yup-Yup pag natutulog. So ayan, pasok tayo. Pasok. Ito ang magiging kama ni Yup-Yup. At ito ang magiging kama ko. At wait lang guys, kasi ang bongga kasi may pa-free sila na ganito. Hygiene kit by La Carmela de Boracay. Charan! So, i-unbox din natin ito mamaya. Okay, mag-alala. Meron din sila dito Holy Bible dahil kailangan natin every time na magtiwala at magdasal sa Panginoon. Ayan. Meron sila dito. Telephone. Meron sila dito. Nakalaminate na reminders and everything. Rules and Meron regulation. din dito sila house rules and everything. Meron din sila dito na nakalaminate na safety protocols and everything. Number 1, kailangan natin magsuot ng face mask. Sharing! Number 2, kailangan maghugas ng kamay palagi. Number 3, kailangan natin mag-sanitize, mag-alcohol, and everything. And number 4, kailangan daw i-cover your mouth kapag mauubo ka or maa-aching. Kailangan namin gawin talaga ito ngayon kasi sa katotohanan guys, kami po ngayon ay nakakaramdam ng pagbabahin. At malalang pag-ubo. Pero thanks God, negative naman po kami sa swab test. Kaya nga kami nakarating dito kasi, ganun. Ang pang-5, observe social distancing. Medyo layo-layo lang muna tayo para hindi tayo magkahawaan kung anong sakit ang meron tayong nararamdaman. Okay, ang ating pang-6, avoid touching your face. Wag daw maghawak ng hawak ng mukha. Kasi totoo naman, based on my experience guys, kasi dati, kapag hawak ako ng mukha, parang laging ako magkakatagyawat, no? Pero nung hindi ko na palaging ninanamutak yung mukha ko, medyo siya hindi na siya naging ganong katagyawat eh. Medyo clean ko na nun. Feeling clean. Ang dirty naman joke. Charot. So, ayun. Next naman, ang ating
Anong tawag dito? Kapihan area. Kettle. Electric May kettle. kapihan area naman pala. Meron din tayong pabaso. Ganda ah. Nakatakip talaga siya ah. Kasi sumusunod talaga sa protocol yung hotel na to. Tapos ayan, pangkapi-kapihan. Ayan, may trade sila. And syempre meron din sila ditong jacket. May pa-jacket si Kuya Will dito. Oh my God, violet pa. Ano ba? Harap na joke. Meron sila ditong vault. Meron din tayo dito mga hanger para yung mga susuotin natin and everything, ganyan. Isampay na lang natin dito para ready na tayo agad, hindi na magusot-gusot pa, ganyan. Okay, proceed to the next part of this room. Meron din sila ditong TV. Meron sila ditong mga emergency contact numbers. Meron tayo dito lagayan na dapat alam ko meron ditong drawer na gano'n. Pero May nawala nakaw. na po siya. Kaya ano natin, huwag na natin pakialaman yung mga bagay na umalis na nawala na, gano'n. Meron sila ditong ref. Mini ref. Mini ref siya. And meron tayo dito CR. Okay, ito ang ating CR. Pasok po tayo. Meron po tayo dito ganito na parang unboxing. Sabon po siya, sabon. Meron din sila dito shampoo. Shampoo with conditioner na. Sorry Mangga. naman, malo. Uwi ko na yan. Bagong formula. Bago ka na naman manineno. Hindi niya kaya. Okay, meron din tayo dito salamin na napakaganda. Okay, malaki siya. Ito ang aming shower area. Dito mo dito. Sample. Sino gusto mag-sample? Kaya, yan ang shower area namin. Nakadikit lang ng toilet. Ganyan, may lagayan ng sabon. Meron po. Char. Yan, may tissue tayo. Palatae. Kailangan natin yan, tissue. Hindi nyo kaya. Tapos, proceed tayo dito sa Most exciting part. most exciting part. Kasi makikita natin ang Disney dagat. Oh my God! Baliw diyan daw. Ang dagat. Ocean view kami. Magugulat kayo. Baliwin yung ocean. Okay, wait lang tayo guys. Kasi ito, saan ito ang aming, anong tawag ito? Balcony? Veranda? Rooftop. Basta gano'n. Okay, ito. Comment down below. Comment down below kung ano lang ang tawag dito. So ito, naman tayo dito ang dalawang kuhaan at isang mesa. Na pwede kami dito mag coffee, pag may time, and everything, ganyan, gantungan lang, tamang sit lang, ganyan. So ayan, ito ang aming view. Nakikita nyo? Sorry, yan. Diyan tayo magpipicture-picture. Okay. So, ayun lang guys. That's it. So, ayun guys. Diyan natatapos ang ating room tour sa La Cañada Hotel de Boracay. 2 hours later. So, tamang lakad lang sa beach. Kakatapos lang namin mag-dinner sa Jonas Fruit Shake. Nag-pizza lang kami and fruit shake. At nakakabusog. Sobrang sarap ng kanilang cheese pizza. Mas masarap pa sa Pizza Hut, promise. Tsaka yung shake nila sobrang sarap din. So, ayan. Kasalukuyan kami naglalakad dito sa Station 3. Liwanag support na to in fairness. When I wake up in the middle of the night and I feel wide awake 'cause I've got you on my mind, I go walking out in the streets with the stars above me 'cause I can't go back to sleep. Hey, oh, walking in the night with the moon and the stars, they make me feel alright. Hey ho, walking in the night 'cause I can't get to sleep when I got you on my mind.